Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video, mag-unboxing tayo ng Doc Adam Blender. Nabili to ni Mama ng 1,499. Ilalagay na lang sa description box yung link kung saan kayo pwedeng makabili. Tsaka, more than 2 weeks siya guys bago nakuha kasi naubusan daw sila ng stock. So, let's start! Ito na yung mga laman guys. Saglit lang guys basahin ko muna yung mga manual. Yung manual pa. So ito na guys. Ito, blender cup, 2-leaf blade, blender base, ito. Tapos switch indicating light, ito. Tapos USB port, yan. Sasaksak mo siya dito, yan. Ito. Tapos, zip and seal lid. Ito po. Tapos, rechargeable siya. Tapos, bawal daw po ng malalaki. Ang sabi daw po dito, please charge fully when using the blender for the first time. Tapos, when the blender is charging, hindi daw po siya mag-work kapag i-blend nyo. So, ayan guys, dahil first time pa natin siyang gagamitin, kailangan na natin siyang i-charge. O nga pala guys, double purpose yung niya, pwede mo siyang i-charge sa cellphone, sa laptop. Di naman siya nagbibiling, kaya ibig sabihin, fully charged na siya. Wow! Para mag-blend siya guys, dapat itong arrow na to nakatutok sa dot na to na black. Tapos mag-bloom light siya. As you can see guys, dapat 1 inch lang ng laki yung fruits or gulay. Tapos, kung maglalagay daw ng tubig o gatas, dapat 1/4 lang ng cup. So, lagay natin to dito. Isasara guys, tapos kailangan mag-align yung blue. Ay, nag-blue na. I-shake. Double click yung ano po, yung switch. 1, 2.
guys, automatically na siya nag-i-stop. Tsaka nga pala guys, kapag sobrang dami nilagay yung tubig tsaka mga prutas, gulay, hindi siya gagana. So, tatanggalin na natin siya. Ito na yung purpose ng sip and seal. Ayan na siya guys. Tapos ito, hawakan. Tapos na. Guys, hindi pala siya pwedeng basain. Iwa-wipe lang. Tapos, ingat lang kasi matalas yung blade. Itong white na to guys, pwede siyang tanggalin, tas sugasan. Kulang ako pang hila kasi di ko siya mahila. Tas sugasan natin. Tapos sugasan, balik na. Ayan, okay na, nabalik na siya ulit. Nakalagay palang notice dito guys, baka kasi akalain yung sira na yung blender. The machine cannot be operated continuously for more than 1 minute. Standard working time of the blender. It will blend for 45 seconds, stop for 15 seconds, then it will be blend again. This is to prevent the machine from overheating. This blender is not suitable for bulletproof coffee or hard drink more than 122 degrees F, which will easily cause leakage. Please don't use for that purpose. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
product, Adam, is very handy, portable, and lightweight. Pwede mo siyang pang-travel, office, and outdoor. So, yun nga pala guys, kung nagustuhan niyo tong headband ko, pwede kayong bumili. Crochet to. Handmade, tapos made out of love. So, sa mga beauty vlogger dyan na kailangan iangat yung buhok nila, ito. Tapos, i-link ko na lang sa baba yung link ng Shoppe sa mga gustong bumili. Salamat sa panonood. So, don't forget to like, share, and subscribe on my notification bell. Click the notification bell para update kayo sa mga bagong upload ko. So, yun. Bye-bye. See you on my next vlog.